Hi guys, APPG Vlog, it's me, Nelson. May Gmail ka na, pero wala ka pang YouTube channel. Tuturuan kita guys ngayon kung paano gumawa ng YouTube channel. So, gagamitin natin ang ating desktop. So, nandito tayo sa aking bagong create na Gmail account. So, ito yung gumawa ako ng Gmail account para magkaroon tayo ng example. So, magpupunta tayo sa YouTube. Tayo dito sa YouTube, and then ito, create ng channel. So magre-create tayo ng channel ngayon. So i-create natin yung channel. So ano ba yung gusto mong channel na gagawin? So ako, example ng channel ay travel vlog. Yan. So create channel. So itong travel vlog, ito yung channel name ng YouTube account mo. Ito yung handle. Itong handle na ito ay kung once na comment ka sa mga kasamahan mo na content creator, ito yung nagpapakita sa comment section nila, no? Ito yung handle na tinatawag. Ito yung nagpapakita na name mo doon sa comment box kung saan ka nagko-comment na mga content creator. Okay? So, create channel lang. And then, this name cannot be used your channel. Try again different. So, Travel Vlog 101. Ayaw niya daw eh. Yan. Create. And then, tayin natin. So, nakapag-create na tayo ng Travel Vlog 101. So, ganun lang kadali guys. And then, ang gagawin natin guys para magkaroon naman ng picture profiles, i-click natin itong customize. And then, welcome to YouTube Studio. Continue. Click continue. Ayan. And then, mag-upload tayo dito sa ating banner image ng ating picture sa travel, no? Travel 101. So mag-upload tayo guys, no? Itong at least 2048 by 1152 pixels or 6 MB. So magkuhan tayo. So mayroon na akong naka-prepare dito guys, no? Ayan, puntahan natin dito sa ating YouTube files. So travel, ayan. So ilalagay ko tong travel profile. Ayan. So, ito yung travel profile. And then, click done. So, ipapublish natin guys. Check natin. Yan, publish. So, punta tayo dito sa ating channel. Go to channel. Yan. So, mayroon na tayong travel vlog 101, no? Next natin na gagawin, i-customize natin ulit yung ating vlog. Lagyan natin ng picture. So, take note, 98 pixels or 4 MB, no? JPEG, GIF or PNG. So, upload natin. So, ito yung ginawa ko. Explore the world. Yan. And then, click done. So, mayroon na tayong picture guys, no? Ipapublish natin. And then, i-check ulit natin ang ating channel, no? Daan-daanan lang natin. Go to channel. So, mayroon na tayong profile pictures, no? So, another again. Lagyan pa natin ng punta tayo ulit sa ating view watermarks, no? Dito, an image 150 by 150. So, tignan, i-upload natin. Ito, yung walking ko. Walking na traveler. So, ilalagay ko yan. So, ayan. Publish. So, mayroon na tayo. No? And video, kung gusto natin i-custom from start or entire video para pag nag-post ka ng video mo, content mo, nakikita dito sa gilid yung ipinablish mo na naghihila ng pictures mo ng maleta. Okay? So, go to channel. So, mayroon na tayong malinis na
banner, may profile picture na tayo guys, no? So ganun lang ang paggawa ng YouTube channel. So kung gusto mo nang mag-create ng content, dito ka na mag-create. So salamat guys. So ganun lang guys, gumawa ng YouTube channel, napaka madali. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel at napadaan ka dito, please subscribe and like and share. At pakiclick na rin yung notification bell. At kung may gusto ka pang matutunan sa YouTube, please comment below. Bye bye guys.